Whether it's sharing or whatever. Yep. Correct. Ako ka magtanong, anong Wag nilang nagawa mo o magagawa mo? sa atin. At gagawin ko bukas. Kasi sila, wala sila dito. Yung bukas gagawin ko. Oh. We are helping. Yun, they should stay for a while para at least maano nila. Then, nung in-explain ko na yung Diba? uwas. Then, ganito kasi may mga misconception ng bukas. Ang mga biases eh. Which is normal. Normal. Sabagay, normal naman yan. Kasi yan eh. Oh, what do you mean by uwas? What? Where have you gone so far in what? Kasi yung mga nagko-comment din, mga taga-poblasyon yun. Kaya ang problema lang nila yung rice speed, yung flooding, yung water system, yung dye. Poblasyon yun. That's the population problem of uwas. That's only part. Part lang yan. Part lang yan. Do you know that we have 53 barangays? And then we have 24,000 hectares? We have 53 barangay. Up to the Burias Pass. Alam mo ba yun? Coastal na yan. Coastal na yan. Sabi ko, have you gone to Kadawag, San Antonio, Bugtong? Napunta na ako yan. Lagimit, lahat. Yun sa mga yan. Ganun siya. Oh. That's part of Uwas. That's still Uwas. Sabi ko, Ganda ng mansion ng Rayala. yan ang kwan ko, dun sa challenge. Ano ba talaga? Sabi niya, ano talaga? Ano ba talaga, kuya? Sabi ko, usap tayo. Let's talk. Ito madadala sa pambuga. Mas mambuga ko sa inyo. Correct. Mas Yun, doon kami nag-start. Tapos, nampisa niya yung masoleo. Okay. Serious eh. Serious. Serious to. Serious din ako. Ako pa. Galing ako ICU eh. Tapos, ito nga, ko. Tapos, nag-quadricentennial kami ito. Si Father Edbrien. Binigyan namin ng strategies Father Edbrien by package. May malaki, may maliit. Parang, quando acceptable doon sa successful sila, kaya may functional law niya. Repair yung church, kaming dalawa naman. Pati yung sister, gustong i-close yung SMA. Kasama yun, sabi ko. Gusto lang ngayon ng SMA. Being run by one. Bago na kasing principal. Tapos ang kasama yun sa usapan namin. Kasi kami pala. Hindi na bata ko eh. Hindi naman Kaso, iniintay ko yung mga valedictorian. Ito pala yung valedictorian sa huli ito. Actually, sabi ko nga doon sa report natin na tapos na tayo sa church. Tapos na tayo doon sa SMA problem. Ngayon, nasa community tayo. This is the community. Uwas Microfinance and this. Ito na, marami ito. Isa-isa. Nakakuha na yan. Nakapakit. So, sige. while we are here sa poblasyon, may restaurant tayo. Meron din tayo doon sa Coastal area. pati si, kanya yun. Meron din siya doon. Hospital. Ang proposal ko doon is a medical center. So, Very ambitious yan. It will cater the coastal areas of Masbate, Sorsogon. Kasi yun. So, imbis na ang ambulansya ka ko Thailand, may bug. Along Rizal ito, doon yun, sa dulo ng sa inyong... Kagman na ba? Burias. Di Burias. Burias Islands, Masbate. Sorsogon, yung Pilar. Ito nga. Big area yun. So, a medical center, tama-tama lang. Mas madali by boat kaysa magkakarka. Tapos, yung transportation naman natin from Masbate. Kagman na ba is the shortest to Manila. Lalo kung matapos na itong GMA Highway. Lalabas ng San Fernando. Hindi ka nadadaan ng Naga eh. Hindi na nga eh. Really, hindi ka nadadaan. Dito na. Sa mag-ipon ka to? Actually, galing yan ng Sorsogon. Okay. Sorsogon, tapos basta hinterland yan eh. Kaya nga sa mag-ipon ka to. Sorsogon. Saan dadaan dito sa banda dito sa Albay? Sumulod natin yan sa bundok. Bumabaw. Kalpi, Bumabaw. Tapos linaw. Linaw ng Libon, Bonbon.